So natin is... Oh, here. Ours. Wait, ours and... Parang parehas. By us, exclusive. Our. Siguro, mas sanay ako sa natin kasi parati ko narinig natin kaysa namin. Pero iniisip ko halos pareho. Really? Siguro. I don't know. I think it's... I asked Donnie. I think it's... Kalimutan ko eh. I always do that. Alaloko. In the state of insanity. Sa kwarto namin. Sa kwarto namin. Yakap. Yakap. Nagyakap. Embraced each other. Sa kwarto namin siguro. Sa kwarto namin. Yeah, pwede. Yeah, sa kwarto namin. This is really interesting to have this dictionary, but it's minsan hindi conversational. Because it's really malalim now. Okay, lang yan. Dictionary. Dictionaryo. Man, if Ate Mariel was here, I think we'd all still be up. I know. Diba? Ate Mariel! Mariel! Miss kita. Ate Mariel, miss you. They are malalim. Huh? Malalim yung mga Diba? words dito. Ay, Lumiko. Nangoy. Yes. It's like not Tagalog. It's not? No, parang yung mga marami tong mga words Everything. I haven't seen. Guhuin. To demolish. Guhong lupa. Landslide. What's a really strange word? Gulam. Gulanit, tattered, worn out. Gulanit yan. Pangit yan pare, gulanit yan. That's so funny. Gray. Grotto. Guyabano. I know that. Guyabano. Gulay. Gulo. Riot. Wow. Gulo. Gulo, it means riot? Gulo. Hey, maraming gulo. Wag ka, halimbawa, maraming tao, akala nila hindi medyo delikado kung pupunta sa kung gusto na, wait. But even sa kwarto, pwedeng magulo yung kwarto. So, it doesn't necessarily have to mean riot. Yeah. Pero gulo. Alam ko na. Ang nanay ko, parati niya sinasabi sa akin, huwag ka pumunta sa mga bars kasi maraming gulo. Talaga? Yeah. Okay, trouble, right? Yeah, trouble. I just never heard of it in a way of a noun used as riot. Or sa ibang bansa, akala ng mga tao magulo sa Mindanao. Okay. Kunawin. Gusto. Gupitin to cut there. Para sa'yo, anong iniisip mo bukas yung pinamalaking problema natin? Timing. Timing? Yeah. Probably. Ikaw? Well, the sounds also. Yan, yung iniisip ko, So, dapat baka magaling talaga makapos tayo sa oras. Kasi, isa at kalahating araw lang para mag-i-ensayo. Para i-ensayo, tama. Practice. Door opening sound, stomach sound, the balloon already, electricity. Ito yung pinakang mahirap siguro. Yeah. Pero kung request tayo ng electricity sound, hindi totoo. Yeah, pero like, hindi pwede kumuha ng
para sa akin, talagang hindi ko alam kung anong gagamitin natin, kundi yung mga boses namin. Yan, namin. Yung mga boses namin.